Hello mga kailababo, tulungan niyo ako maghanap ng Korean beef curry powder. Try natin dito. Dito. Isa pa. Ito na lang. Ang atin pong ingredients ay makikita sa description box below. At before tayo mag-start, maghugas muna tayo ng ating mga kamay. Slice natin yung beefs into smaller pieces para mas mabilis lumambot. I-ready na natin yung pressure cooker. Ilagay na mantika at i-brown natin yung ating karne. Once brown na siya at ready, lagyan ng asin, pepper, ng konti at lagyan na natin ng tubig. So just make sure na nasubmerge natin lahat ng karne sa tubig. Takpan na hayaan for 30 to 40 minutes. While waiting, i-prepare na natin yung ating vegetables. Patatas, peel, and slice din natin. Next yung carrots, peel din, and then slice din natin. Next naman natin is yung onions natin. And then i-juice na natin yung veg. A few moments later. Ready na itong beef natin. Start it off and huwag po natin itatapon yung pinagpakuluan dahil gagamitin natin yan sa ating curry mix. Ready na tayo ng ating kasirola. At sabay na natin yung white onions natin. Sure na makaramelize ito para mas magbigay ito ng lasa sa ating dish. Okay, beef. Lagyan na natin yung patatas, yung carrots, is ng konti. Ibuso din yung unang piga ng ating gata. Sabay na rin natin yung second. Sabay na rin natin yung ating curry mix. Is ng konti. Takpan at hayaang maluto ang ating veggies. Once for tender na ito, pwede na natin ito hang. Yes, we're good to go. At ito na po ang ating laging semplang na plating. Pero masarap naman siya. And I hope you can try this at home po for your family. Thank you for watching mga kailababo. Please like and subscribe na po sa ating channel. So ulitin po. Bye!